This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Okay, magandang hapon po. Ito ang maiden broadcast ng programa Call of Duty. Maligayang hapon at I hope nasa mabuti po kayo. Sa hapong ito, makakasama natin ang punong barangay San Roque, Luzon ng Legazpi para usapan ang erroneous billing na nagaganap na matagal na pong pinuproblema rin yung reklamo ng mga consumer ng Albay Power Electric Corporation. So, aantayin natin sa programang ito ang pagpasok ng punong barangay dito sa Pilisan. Bilang background po, pinili muna sa maiden broadcast ang issue usapin ng Aleco. To be specific, ay ang tungkol sa drone news billing dahil isa po ito sa matingkad na panawagan ng mga consumers kung napapano ito at paano susolusyonan ng management ng APEC. Dahil mula nang ma-privatize from Aleco to APEC, wala naman talagang nahihingan ng sama ng loob ang mga consumer pagdating sa drone news billing. Maliban po dito sa issue ng drone news billing, yung usapin nakabinbin ang milagrosong pagkaka sa privado ng Aleco papunta ng APEC ay hindi pa ito nasasagot. Pero minabuti po ng Call of Duty na tawagan ng pansin ang management ng APEC tungkol dito sa usaping ito na tatalakayin ngayong hapon. Subalit, hindi daw po makakarating si Mr. or si Ginoong Lapos ng APEC dahil hindi maganda ang kanyang pakiramdam. With or without Mr. Lapos, tuloy po ang ating talakayan dito para kunin o hugutin ang pulso ng konsumidor ng kuryente dito sa siyudad ng Legazpi. So anong wala pa? Naantay natin para bigyan natin ng daan. So, sa muli po, this is the maiden broadcast ng Call of Duty. At muli po, ang iyong lingkod ay bumabalik. Magpa-practice muli.
mga ano, mahirap talaga pala iwanan yung president mo. Ano, maestro? Ang hirap. Kumbaga, hindi mo pwedeng sabihin, pwede nang mag-move on. Sinasabi po natin dito ay yung broadcast kung saan tayo nagmula. Nagkaroon lang muna ng venture tayo papunta ng print, pero yung panawagan at saka pangangailangan, tawag na pangangailangan I should say, ay muli pong ano, tumatagilting na kailangan sigurong bumalik dahil ito na yata ang gusto ko yan, ano. So, inaantay lang natin ang pag-join ni Kapitan. Okay, so sa mga sandaling ito, naghanap na ng signal. Ano? Naghanap na ng signal. Ano ba ito? Ang lupit ng kapalaran. Mahina signal. Problemado pa ang APEC. May ibang lugar o bahagi sa Legazpi, wala pong kuryente sa kasalukuyan. Problemado din ata ang daloy ng tubig, supply ng LCWD, back-to-back LCWD sa APEC. Puro problema. Alam po natin na problemado to, kaya lang, sabi nga natin, yung mga nangako ng privatization at endorso ng pagsasakrimado ng Aleco dahil ang rason ay merong development, merong pagbabago, paglipas po ng panahon, nanaluklok na
itong pribadong kumpanya dyan along Robinson Street sa Odelbay District. Yung nag-endorso, hindi na po makausap, wala na pong niha. Meron namang nangako noon na pagpalpak daw yung APEC. Siya mismo ang mananawagan na magbalot-balot na itong pribadong kumpanya. Pero hanggang sa ngayon, wala nang tinig ang mamang ang nagsalita noong kami po ay nagpuprotesta malapit sa Binton Street. So, hindi maganda ang kapalaran. Gusto sabihin, hindi solusyon ang privatization na inihain ng mga politiko sa lalawigan ng Albay kasama ang obispo ng Diocese ng Legazpi. Diba? Oh. Ito, prangkahan na to eh. Binabalikan lang natin ang mga naganap. Meron din namang isa na mayapa na ang kampanya doon nang kami ay nag-hunger strike. Sabi niya, idudulog niya sa Pangulong Duterte. Subalit wala naman. Namatay na siya, walang itawa ang kaluluwa niya, wala din pong nagawa at hindi na ibalik sa Aleco ang APEC. Ito yung mga highlights. In-invite din pala natin si Engineer Pertigon kanina. Kaya lang wala pong reply. Busy ata si Engineer. Pero kung may pagkakataon, babalikan natin to kasi hindi lang erroneous billing. Kundi marami pang issue. Low voltage, isang malaking problema yan. Isa pang problema, ang rotational brownout. Ang Albayano lang, pasan-pasan na. Maraming nasisirang electronic equipment sa bahay dahil sa mababang voltahe. So, hindi ko rin alam kung sino, anong komite mula sa lalawigan hanggang sa panglungsod ang mag-take up nito para upuan at saka gawan po ng hanapan ng solusyon. Kaya, mahirap. Mas lalong mahirap kung ang mga halal na bayan ay nagmimistulang bulag at pipi. Okay? Wala na. Wala na tayong matakbuhan. So, siguro ko, isa sa mga gagawin, itatanong natin sa kapitan, ano ngayon? Hmm? Ano ngayon ang tayo or paninindigan ng liga ng mga barangay? Wala pa rin ata yung signal. Okay, so
Kumustahin natin yung yung ating kaibigan dyan po sa Burgos, Pangasinan. Magandang hapon. Nandito pala sa studio ngayon. Meron tayong bisita. Okay, so nag-okay na si Kapitan. Hopefully, makakasama na natin siya. So, Kap, give me the signal para diretso na po tayo. So, okay. Set up na tayo. Okay, so nag-check lang tayo ng ng connection sa audio. So inaantay na natin si Kapitan para dire-diretso na po tayo. So, nandiyan na? Kap, welcome po sa Call of Duty. Magandang gabi. Live po tayo ngayon. Hello? Dali, antayin natin. Baptism of fire.
Okay, so ina-adjust pa at the end po dyan sa San Roque para makapasok ng ganap si Kapitan. Mahalaga po ito mapag-usapan ngayon kasi para magbigay po ng linaw. Ano? Dahil ang palatuntunan po ay gustong tumulong para makahanap ng sitwasyon. So, ilalabas natin itong issue. Sayang nga lang, wala tayong makukuhang commitment. But anyway, ipupursige po natin na magkaroon tayo ng commitment from the APEC management kung anong gagawin nila dito. Dahil ang erroneous billing po, kung kaming mga konsumidor ay nahihirapan, ganon din po ang local government unit. Magkano lang, sabihin na natin yung barangay San Roque ng lungsod ng Legazpi ay may pambayad. Pero apektado po yan. Kasi ang pinag-uusapan natin dito po ay hindi yung simpleng mali ang billing. Ang sinisigaw po ay ang sistemang maayos. Dahil ito po ang pangako ng APEC at mga nag-endorso ng privatization ng araw na kapag APEC na o privatize na ang Aleco, ay may pagbabago, may pag-uunlad. Pero pagka-erroneous billing po, mga kababayan, ang nararanasan ng tao o konsumidor. Simple lang po ang sabi nito. Walang pagbabago, palpak ang serbisyo, kailangan tanungin, ano ba? Okay, so, nandito na si Kap. Makakasama na natin. Nandito, welcome sa Call of Duty. Si Darlan Barcelon po ito. Kumusta po kayo? Okay lang po. Okay. Kap, una sa lahat, nagpapasalamat po kami sa pagpapa-unlock na kayo po ang pinakaunang guest ng Call of Duty. Maaari po bang sabihin nyo, ano ba yung kasalukuyang nararanasan ninyo dyan sa San Roque pagdating sa billing ng APEC sa inyong barangay? Yung headphone. Antayin natin si Kap para ng audio. Ulitin ko po, Kap, ano? May audio ka na dyan? Okay, kinakabit ni Kapitan ang audio. Hello? Hello, go ahead. Hello? Kap, ulitin ko po yung tanong. Narinig niyo po ako? Okay. Loud and clear dito po sa sa studio. Okay, so Kap, maaari po bang malaman namin ngayong gabi sa Call of Duty ang inyong nararanasan pagdating sa billing ng APEC? May mga questionable ang billing ng APEC, which is, nung isang araw nga, nagbayad kami ng 135 kasi hindi kami nakabayad ng mga latest na billing namin simula ng August, September, October, October, November, December, January. Kasi yung treasurer ko sa barangay nagkaroon ng anak, nanganak, hindi na naasikaso at saka pandemic. Ngayon, nung magpakwenta siya, nag-input pa sila ng other billing which is 2014, 2015, 2016. Sabi Bakit ko, daw? Kung hindi daw bayaran yon, puputulan daw kami ng kuryente dito sa barangay. Ngayon, sabi ko,
paano magbabayad kami niya na matagal ng bayad? Magbigay daw kami ng proof na bayad na namin. Kaya lang, yung mga documents noon, hindi na namin nakukuha. Kaya sabi ko, bakit sila mag-additional bill noon? Bakit sila pumayag na nagbayad kami ng 2017, 2018, 2019, 2020, tapos biglang pag 2021 may billing na 14. Bakit nung mga panahon na yun hindi nila ibinil? Tama po yung pero balikan po natin. Gusto ko pong marinig mula sa inyo. Ano po talaga yung policy ng APEC? Pag halimbawa, yung konsumo sa isang buwan kailangan bayaran. Tama po ba? Opo, pag one bill policy sila eh. Pag isang bill, puputulan ka. So, tama po yung yung sinabi mo na imposible kayong hindi nakabayad. Imposible po kami hindi nakabayad noong 20. May mga nagkailang resibo ng 2015, 2016 na ibinil pa sa amin. Kaya nag-cost yun ng 135. Sa ngayon nga, ang ginawa ko, pinabayaran ko kasi hindi ko naman papayagan na mawala ng kuryente yung barangay hall. Okay, nasa gitna ka ngayon ng dilema, kumbaga. Opo. Gusto mong may ilaw dahil siyempre kailangan. Pero paano yan? Sino nag-shoulder ng budget na balik? Ang mangyayari, double payment na kayo. Paano yan? Ipapaliwanag mo. Double payment. Ngayon, lalabas double payment. Ngayon, ang usapan na lang, pag makapresent kami, kasi pinapahanap ko yung mga resibo, pag makapresent kami, i-reverse na daw lang nila. Ganun ba yun? Sino may sabi niyan, Kap? Yung sa accounting, ay hindi ko lang yung sa billing, hindi ko lang makuha yung pangalan kasi ang pinabayad ko yung tresurera ko. Pwede ko siya makuha bukas. Okay. So, maliban sa erroneous billing, ano pa po ang inconveniences sa serbisyo na involved ng APEC na nakikita nyo na talagang dapat pag-usapan at saka hinga ng i-correct? So far sa akin naman, yung serbisyo ng APEC, okay naman. Once na may mga problema dito, okay naman sila. Automatically, they respond to me. Ngayon, ang problema ko na lang dito, yung mga posting dilapidated na may cause ng pwedeng makasunog dahil wala nang mga laman, tumban-tumba na, linalagyan na lang namin ng tali. In fact, I have already wrote several requests na palitan yon, hindi napapalitan. Siguro meron ditong mga 20 plus na poste na talagang walang-wala na. Kinukuha na lang namin, tinutukuran na lang namin. Okay, kailan ang pinakahuli yung sulat informing the APEC na meron ganong sitwasyon pagdating po sa mga poste? That was before the pandemic, yung before 2020, yung before March 13, 2020. Okay, so dumating yung pandemic sa atin March 9 of last year. Until now, nandyan pa yung 20. Nandyan nag-start yung dito sa amin March 13. March 13, okay. 2020. So, natatandaan ko din po yan. So, ibalik ko po yung tanong sa'yo. Until now, andyan pa ang 20 posting pinag-uusapan natin ngayong gabi. Nandyan pa. Wala pang mga... Ano po ang sagot ng maintenance department ng APEC dyan sa request niyo? Ano po? Ano po yung sagot ng APEC sa request niyo? Wala naman silang sagot. Basta nare-receive lang nila. And nagpa-follow up kami. Sinasabi nila na nandoon na daw sa maintenance nila. And until now, wala pa rin nangyayari. Ito lang ang kinatatakutan namin. Baka magkaroon ng maputol to, maka-aksidente o masunog. Ito na yung problema. Pero at least ngayon, napag-usapan na natin yan. Kasi unang-una, maaaring pagmulan yan ng sunog. Maaaring pagmulan yan ng aksidente. Totoo po. Maraming klaseng aksidente, yung electrocution, yung pwede kang mabagsakan, yes. Papasok na naman yung bagyo, andyan pa yan, baka
hindi natin hinihingi, pero sana naman ginagawa na nila ang kanilang aksyon. Opo. So, ito yan, Kap. If I may remember, ito ang mga posting ito, matagal na pinagkapirahan ng NEA at saka ng noon hanggang ngayon. I do not know kung iyan ang pinagkapirahan nila. Basta yan ang matagal na ritong nandyan na hindi na dilapidated na, hindi na kailangan ito na. Ano bang poste na yan, Kap? Kahoy or steel? Mga kahoy pa po, mga kahoy. Yung luma, pero pinagkapirahan niya nung araw kasi ang ano dyan, yung may mga specs yan na butas, yung iba walang butas. But anyway, kinaklaro ko lang yan. Nanggaling yan sa'yo, ay sa akin, hindi yan sa'yo. Ang pangako kasi nila, magre-reinvest sila. Pag magre-reinvest, mula sa kawad, sa poste, sa manpower, yan ang sabi ng APEC na kaya nga gusto nilang isa pribado ito. Pero, ito na, lumilitaw, San Roque alone, hindi pwedeng sabihin ni APEC na ang San Roque ay malayong barangay, nasa urban center ang San Roque, and yet, andyan pa ang posting dilapidated. Opo. Totoo po yan. So, maliban pa sa mga poste, kumusta ang kawad nyo dyan ng kuryente sa APEC? Okay naman dito ang mga kawad namin kasi whenever na may mga problema rito, I see to it na sinecheck ko sila, nandyan ako, at saka sinasabihan ko sila kung ano ang dapat. Ang mga problema lang dito, yung mga ibang wires, yung mga pansit-pansit dito, hindi ko na malaman kung anong mga ehensya ang dapat na umalis dito. Kasi ang daming pansit-pansit dito na halos pwede ka nang bumitay. Di mo na malaman kung anong mga nakakabit dyan. Mga wire na minsan kinokondem lang nila or any agency na gumagamit ng mga wires dito. Yung mga PLDT siguro pa to. Okay. Kap, isama rin natin, pasada lang ng konti, nagpapaalam ba sa inyo yung ibang telco na gagamit ng kawad, ay maglalagay ng kawad dyan sa area ninyo para magkaroon sila ng customer sa San Roque? Pagdating sa kawad. Actually, karamihan hindi. May mga nagpapaalam naman, pero karamihan hindi. Kaya lang sinisita namin sila. Saka sila nagko-comply ng mga requirements ng barangay. Yeah, kasi pabigat pa yan, Kap, sa poste. Totoo po. Di ba? Totoo. So, on that note, meron ka bang mensahe sa telcos? Na kasi ganito yan, Kap. Maglalagay, tapos pag wala ng services, pinutol na nila, hindi na nila binabalikan. That's practically basura. So, ano ba yung panawagan nyo dito sa mga telcos na to? Ang panawagan ko naman sa kanila na ayusin naman nila yung pinaghanap buhayan nila yan. Sana naman hindi masyadong apektado yung pinaglalagyan nila, lalong-lalo na sa barangay. Dapat tinatawag na yan na business responsibility. Negosyo sila, yung responsibilidad nila sa negosyo nila, gawin nila. Lalong-lalo na dito sa mga barangay at sa surroundings. Kasi alam naman nating mali at saka pangit tingnan. Para tayong bang okay, pagtapos niya, wala na akong pakialam, bala kayo, total napakinabangan ko na kayo. Dapat hindi ganoon. We have our responsibility to each other dapat. Okay. So, maganda po yan kasi lulubos-lubusin ko na yung mga tanong para kasi sige po, sige. Yung oras mo mahalaga at ang kailangan natin yung mensahe klaro ipaabot natin. So dito po, babalikan ko po yung erroneous billing. Pagdating po sa erroneous billing, do you have a message to APEC na kailangan nilang baguhin? Dapat talaga maglagay sila. Ang pinaka-the best para sa akin, this is only my personal na opinion, na pwede kong ibigay sa unsolicited advice, ika nga sabi. Na sana para maayos nila itong
mga billings na to, maglagay sila ng proper accounting, proper personnel, kasi minsan ang ginagawa, mostly magugulat ka na lang kasi yung billing nila, puro lang averaging kung ano ang billing ng May, parehas yung amount, parehas yung punto, para bang ina-averaging na nilang nila na hindi mo naman masabi kung ano, parang hindi na sila nagtatrabaho, ano, kung ano yung konsumo mo pinakamalaki, yun na lang ibibili sa'yo. Eh sana naman, Okay. nagnenegosyo tayo ng nagnenegosyo kayo, eh sana magnegosyo tayo ng tama. So, ibig sabihin, parang parang yung karanasan ng isang consumer sa PAWA, Kap, Apo. ganun ang ginagawa. Hindi na tinitingnan niya tayong metro. Hindi ko naman masabi kasi minsan naglilibot naman sila eh. May mga tumatawag. Kaya lang pagdating ng bill, kung ano yung bill mo nakaraan, yun na naman yung bill dito sa mga susunod. Naku po. Kaya Tama yan. medyo malilito ka. Hindi mo alam. So dito, tayo naman, if I may ask you, Kap, mula nang umupo ka bilang punong barangay, magkano yung bill na binabayaran ng barangay sa APEC? yung una 1,004. Ngayon pinakamataas namin nasa 6,000. 1,000 per konsumo yan ng barangay hall lamang. Opo. Hindi diyan kasama street lights mo. Yung street light kasi namin dito, parang subsidized to ng city kasi consider bagang alternative road ito. Kaya yung street light namin dito, city ang nagbabayad. I see. So, klaro. Hindi man para i-rephrase natin, there seems to be nag-a-average na lang. Kasi yung bill mo, pare-parehas ang halaga. I do not know. Kaya lang yun ang na-observe ko sa mga bills nila na halos pare-parehas. Para bang siguro naman kung tutuanin, may mga fluctuation naman yan. Sabihin natin, dito mag 4,000, sa sunod magganon. Kasi kung tag-init talaga, pwedeng tumaas. Pero pag taglamig, hindi naman kami gumagamit ng aircon na dito eh. Ang barangay hall niyo ba may air conditioning unit? Meron po. Okay. So, okay lang naman dahil kailangan naman yan ninyo, kailangan din pag may session para yung naiintindihan po namin yan, hindi yan luho kundi basic needs. Kasi yan ang munisipyo ng San Roque, kumbaga. Talagang karapatan din yan ninyo. So finally, Kap, meron na tayong 6:00 pasado ng gabi. Hihingin ko na po yung panawagan mo sa APEC. Kasi dapat ngayon, masasagutan na ito ni Ginoong Lapus ang concern ng San Roque, pero nag-beg off ko siya dahil not feeling well po daw ang kanyang katawan. So, sa akin lang, wala namang masyadong problema na dito. Ito lang yung nakaraan na bill namin. In terms ng services, sa akin, si Mr. Kapus, si Leslie, napaka patulungin niya, napaka-approachable niya. Talagang wala akong masabi sa kanya. Every time na may problema kami rito tungkol sa connection, talagang tinutulungan niya ako, pati yung iba pang mga kwan dyan. Kaya lang, ang hindi ko lang yung billing namin na nakaraan, at saka itong mga dilapidated na post, na sana mabigyan ng pansin nila. Kasi magkikreate ito ng danger at saka kung ano pa man na pwedeng maka-apekto rito sa tao, makasunog o kung maka-damage to property. Yan lang naman po ang hinihingi ko sa kanila na sana matulungan tayo ng APEC. Okay, noted, Kap. So, sa muli, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa request namin na kayo po ang kauna-unahang guest sa Call of Duty. So, isang karangalan po na makasama ka namin dito sa broadcast namin ngayong gabi. Maraming salamat din po. Although bigla nagulat na rin ako dito sa invitation, pero I'm very thankful sa inyo po para mabigyan din ng
ng daan ay yung mga accounting hinangin namin dito sa APEC. Pero so far ay inuulit ko tungkol naman sa mga problema rito, ng mga immediate problems, meron naman silang immediate solution. And I tell you, specifically, yan si Mr. Leslie Capos. Malimit ko siyang tawagan and automatically maganda naman ang responding niya sa akin. Ito lang talaga ang pinagkuhan ko naman, yung billing at saka yung mga dilapidated costs. Actually, yung billing lang yung itong nakaraan namin na billing. Yung mga nauna, wala namang problema kasi religiously and diligently, monthly nagbabayad po kami. Nung nagkaroon lang ng problema, yung treasurer ko, nanganak ata yun, hindi siya nakapunta dyan sa kwan, naipon yung kwan namin. Tapos bigla kami pinutulan. Nung magpabayad na po kami, umabot ng 135,000 kasi po, dahil daw doon sa mga hindi nabayaran namin noong 2014, 2015, 2016. Doon po ako nagulat. Kaya lang, kahit ano pong contest ko doon, very critical. Kumbaga, naipit ako, kailangan binayaran ko na with condition na pag naka-provide kami ng mga proof of payment, ay i-reimburse nila sa amin. Okay. So, naiintindihan po namin, pero sige po. We're looking forward na si Ginoong Leslie ay masasagot dahil iimbitahin pa din namin siya, Kap, about this. Okay, thank you, Darlan, Barcelona, at saka sa lahat ng bumubuo nitong Call of Duty. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. God bless. So, yan po si Ginoong Lito Martinez, ano? So, gulat ako doon. Mr. Emmanuel Bungao, watching from Taguig. Isang magandang gabi po. Welcome sa Call of Duty at saka sa Bicol.net. Balikan po natin to para i-synthesize natin ang pinag-usapan. Wala mong problema ng malaki. Nakaligtas yung APEC. Honestly, gano'n naman talaga yung natin. Pero, legitimate ang issue ng erroneous billing. Legitimate ang issue pagdating sa dilapidated post. Legitimate po, hindi yun perceived fear o haka-haka lang na ang poste ay maaaring magdulot ng sakuna o kapahamakan anuman ang oras dahil ito nga, bulok na. Sa paglalahad ng punong barangay ng San Roque ngayong gabi sa Call of Duty, hindi po natin ito iiwanan. Sinasabi ko nga, legitimate issue. Isa pa ring malaking katanungan, kailan ito gagawin? Maaaring madaling kausap si Mr. Leslie, which I can prove that on my own experience. Pero somewhere along the way, in the management, kailangan mag-compensate ang ibang departamento ng APEC. Kung nakikipag-usap, pinu-project ni Mr. Capus ang corporate image ng APEC dahil yun ang kanyang trabaho, mahirap pong gawin at hindi kayang pagandahin kung naandyan pa rin ang problema. May erroneous billing pa tayo dahil sinasabi natin may duda po ang karamihan, hindi si Kapitan, kundi mas karamihan. May duda po na hindi maayos ang reading ng mga bills sa kada kontador, sa bawat bahay ng bawat konsumidor ng APEC. I am very sure of that. Dahil ako din po, o kami, ay konsumidor
ng APEC. Tapos, ito po, ang mga poste, umamin si Kapitan. Pero hindi natin siya, hinahanap natin to ng solusyon na isang araw, kailangan din, kailangan din obligahin ng lokal na gobyerno ng lungsod ng Legazpi, obligahin itong mga telcos na magsarili kayo ng poste dahil minsan o kadalasan at nagaganap po sa kasalukuyan ang dumi, ang daming pansit, ang daming basura, hanging garbages na nasa poste. Pabigat ito, minsan nagkakaroon, pinagmumula ng short circuit, pinagmumula ng sunog, pag nasusunog, damay-damay na po. Damay-damay yung telco, damay-damay ang supply ng kuryente. Hindi lang naman kasi tayo nagbo-broadcast. Minsan po, lumalabas din po tayo. Ang mga karanasan na to ay nakikita natin araw-araw. So, ito po yung ito po yung pagsisynthesize natin. Dahil hindi pa rin matugunan. Rotating brownout, yung mababang voltahe, kung paano yan. Isa pa yan sa mga problema na, kumbaga, quote-unquote, nagiging restless kaming mga consumer dahil hindi ito po napag-uusap. Hindi tulad nung dati na pwede mong kausapin ng board to tackle this matter. Pero ngayon, hindi na. Dahil walang board at ang komposisyon ay corporate na po. Hindi na ito yung kooperatibang ninakaw sa Albayano na hanggang ngayon po nakabinbin pa rin ang usapin na yan. So, I hope one day meron pa po tayong resource persons na makukuha. Mabuti po, madaling natawagan si Kapitan Lito Martinez ng San Roque. Ang problema ko, ang reklamo at hinaing ng mga konsumidor ng kuryente doon po sa 3rd District ng lalawigan ng Albay. Dahil, ito nga, di ka makabayad, puputulan ka. Isang kasamahan namin sa media, pinakikiusapan, wala talaga. Putol kung putol. Walang konsiderasyon. Yan lang. Yan ang Ang sakit. Kaya lang, mas masakit po ang ginawa dahil wala na. Wala ka na mapagsumbungan. So, yan po ang, yan ang kalagayan. And, kaya nga po, ito ang obligasyon ng programang ito. Bigyan ng tinig, bigyan ng daan, bigyan ng pansin, hanapan ng solusyon. Ilabas ang problema at hinaing ng taong bayan sa mga kinakaharap niya pagdating sa lahat. Kasi ang kuryente ay public utility. Hindi na ito pinapansin ng Committee on Public Utility sa Sangguniang Panlunsod.
hindi na yan makakapalag. I assure you. Kahit nasa probinsya, hindi rin. Dead man na sila. Dahil bago nila galawin ito, I tell you people, kailangan nilang pulsuhan ang kanilang amo kung papayag o hindi. Ha? Yan. Dikta ng politics, pero kapag may ang bibilis, ang gagaling, ang lilinis, ang tali-talino, magdiskurso. Kulang sa gawa. Yan. Minsan, kaya lang ayoko nang banggitin. Baka kasi ang labas natin dito nagyayabang ang programang ito. Ayoko nang banggitan yan. Total na ando na yon. Meron tayong ambag. Kung nagkalet-selet man ang serbisyong ito sa probinsya ng Albay, ito pong tinig na naririnig ninyo ngayon sa Call of Duty ay parehas na tinig na sumisigaw at hindi sumasang-ayon sa privatization. Ha? May ambag tayo. May ambag tayo. Hindi tayo nakikiuso. So, minsan, sad to say, out of convenience, marami ang nag-say yes to privatization. Pero, wala tayong magagawa. Nanaig yung majority. Bugbog tayo, first, second, and third district, nanalo ang privatization. Pero, hanggat meron pang natitirang puwang, hanggat sumisikat pa rin ang araw, ang programang Call of Duty ay mananatiling laban sa privatization. Prinsipyo na kasi ang pinag-uusapan dito. Prinsipyo na po. Kasi minsan ang hirap. Mabuhay ka naman, may pera ka nga naman, wala ka naman prinsipyo. Wala rin pong saysay. Yan. Sinasabi na. Okay? So, ang Call of Duty po pala ay hanggang alas 7. Ilang saglit na lang po ay matatapos na. Yung mga nakinig or late tuners po, ito po yung pinaka-maiden. Tama ba? Maiden broadcast natin, I should say. Sabi ko nga, kanina, ang hirap iwanan ng first love. Ito na naman tayo, nagdadaldal. Pero, sige lang, para may kapaki-pakinabang at may silbi. Magandang gabi at magandang pakikinig sa ating mga kaibigan, So, nagpapasalamat tayo bago tayo magtapos dito, Gusto kong pasalamatan si Ginoong Neil Adtuon, ng BicolNet TV. Hindi po ito magiging possible na broadcast. At hindi po ako makakabalik ng ganito. Kasi yung pinanggalingan ko ng platform ay iba.
Si Mr. Adtuon po is a colleague of ours sa industriya sa local broadcast industry dito sa Lalawigan, sa lungsod ng Legazpi. Siya po ang kumbaga, tawag dito? Siya yung nagsilbing handyman. And of course, bisita natin sa studio, ang ating kaibigan din, Ching Barba ng PRO5 Press Corps. At saka nasa internet TV din siya. And of course, Mr. Jeffrey Lubiano. At saka yung better half ni Mr. Nel. Kami po ay nandito sa siyudad ng Legazpi sa Purok 3. Nagbo-broadcast. No? Pangako po, muli pa naming pagbubutihin, pag-iibayuhin ang pananaliksik para makapagdala po tayo ng mas mahalagang diskurso at usapin, paksa, dito po sa programang ito. Dahil bagamat tayo ay hamak na local broadcasters lamang, meron po din tayong gustong marating na we can deliver content-wise sa ating mga tigapakinig. Dahil kailangan tanging armas lang ng sambayanan ang konkretong informasyon. So yan po ang isang responsibilidad na kailangan nating panindigan. Yun. So, patuloy lang po kayong aantabay dito po sa aming palatuntunan sa tuwing 5:30 hanggang alas 7 ng gabi. Lunes, Miyerkules hanggang Biyernes sa BicolNet TV. Makikita din po ang aming broadcast na page ng Philippine Examiner at saka sa Philippine Examiner YouTube channel. So, click lang po kung gusto nyo. Pag ayaw nyo, wag na kayong babalik. Ganun lang po yun. Pero, muli, kami po ay nagagalak at nagpapasalamat. So, magpapaalam na po kami. Hanggat sa muli, mabuhay ka po, punong barangay Lito Martinez ng San Roque at magandang pakikinig sa mga taga San Roque ngayong gabi. Ito po muli ang inyong kasangga kasama sa Call of Duty, Darlan P. Barcelon. Magandang gabi po. So, This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.